Mga ka-disciple, minsan ba parang pakiramdam mo ang dami-daming bawal at nawawala yung tunay na diwa ng pananampalataya? Pero tandaan natin, si Jesus ay dumating hindi para pahirapan tayo sa batas, kundi para bigyan tayo ng buhay at kalayaan sa pag-ibig ng Diyos. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw. Setyembre 6, Saturday of the 22nd week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 6:1-5, isang araw ng pamamahinga, dumaan si Jesus at ang kanyang mga alagad sa triguhan. Kumuha ang mga alagad ng butil ng trigo, dinurog sa kanilang kamay at kinain. Agad itong pinunan ng ilang Pariseo. Bakit ninyo ginagawa ang ipinagbabawal sa araw ng pamamahinga? Ngulit sagot ni Jesus, naalala ba ninyo ang ginawa ni David? Nang magutom siya at ang kanyang mga kasama, pumasok siya sa bahay ng Diyos at kumain ng tinapay na inihain para sa Diyos lamang. At pagkatapos ay idinugtong ni Jesus ang isang napakalaking pahayag. Ang anak ng tao ay Panginoon ng araw ng pamamahinga. Mga ka-disciple, ang mensahe ay malinaw. Si Jesus ang higit sa lahat ng batas. Oo, mahalaga ang mga alituntunin. Pero kung nakakalimutan natin ang pagmamahal at awa, nawawala ang tunay na diwa nito. Minsan, baka masyado tayong nakatingin sa mga bawal at hindi natin nakikita na ang Diyos mismo ang nagbibigay buhay. Si Jesus ang ating kapahingahan. Siya ang ating Sabath. At kapag kasama siya, hindi tayo alipin ng batas kundi malaya sa pag-ibig ng Diyos. Mga ka-disciple, kung nadarama mong bigat na bigat ka sa dami ng bawal at dapat, alalahanin mo ito. Kay Jesus ang lahat ay umiikot sa pag-ibig at siya mismo ang Panginoon na nagbibigay ng tunay na kapahingahan. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!